Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tagol And Tita Max Tanya Chinita. 3 years na pong sumalangit si John, ngunit siya pa rin talaga sa puso. Feel good morning, Call and Tits, at sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programang Mga Katas ng Nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Tracy. Hi, Tracy. From saan mo? Taga saan ako? Tracy Martinez. Basic. Salamat sa pagpapatawa. Tracy. Wala ka na entry. Single na nga po ako for 3 years dahil si John na aking mahal na first love ay sumalangit po. Hindi katulad ni Mang Kanor na sa impyerno. Basic. Nagkakomplikasyon po siya sa kanyang kidney at tuluyan na nga pong hindi naka-recover hanggang bumigay na po siya. Alam niyo po hanggang ngayon, hindi po ako makamove on. Sobrang bait po na lahat po ng pwedeng hanapin ng isang babae sa partner ay nakakay dyan po. Gentleman talaga yan siya. Hindi ko alam hanggang kailan ako magiging ganito. Hindi pa rin po talaga kaya. Simulan po natin nung 3rd year anniversary po namin ni John. Samahan niyo po ako sa aking Mga Katas ng Nakalipas. John, sabihin mo lang na joke to. John, hindi ako makakalimot sa'yo eh. Ang sakit-sakit ng ginawa mo. Mas masakit pa to sa breakup. John naman eh, sabi mo hanggang ulit tayo. Sabi mo di tayo mag-iwalay. Tulad ka rin ng mga lalaki dyan. Nangiiwan ka din. Yung sa'yo nga lang di na talaga babalik. Diyan naman na tayo eh. Hindi ko kaya to. Bumalik ka na dyan. Friend, okay ka lang. Tama na yan. Kasi parang uulan na oh. Ba't ka kasi sumama?
sa'yo. Sinama mo ako eh. Sabi na yung director, sasama daw ako. Friend, babalik pa ba yan si John? Well, alam mo namang nasa ilalim na siya, di ba? Uy, sa langit yan. Hindi yan sa Sabi siya ilalim. nalibing sa langit. Seryoso tayo dapat dito. Nga pa na. Sorry. Huwag ganun. Tama na. Tingin mo, okay na 3 ba siya? years na siyang wala. Alam ko, ulit-ulit. Kaya nga hindi ka pa rin ba naka-move on? Masarap na hirap ka mag-move on. Wala na siya. Yung 2 months nga mahirap. Wala na nagalaw. Yun lang. Yung Eh, 2 months lang. Yun, ito 3 years na eh. Ba't ano pa rin? Yun nga, yung 2 months ka mahirap, yung 3 years pa kaya. Ha? Tsaka hindi naman kami naghiwalay ng tao. Mahal na mahal ko pa rin yung tao eh. Paano ba? Turuan mo naman ako yung ginagawa mo, yung meron kang detachment style. Buhay pa naman yung mga boylet ko. Buhay pa naman. Pero yung, hindi ko, Sabi ko kasi sa'yo, ayoko naman sabihin dito sa harapan mismo ni ni John. Talikod tayo. oh sige. Magjowa ka na kasi para makalimutan ka na niya. Makalimutan mo na siya. Mars, parang magtataksil ako. Nanonood yan sa akin sa langit eh. Hindi naman kami nag-unlove sa isa't isa. Mahal ko siya. Wala na nga siya. Eh, Hindi yung pagtataksil. Kasi wala na siya eh. Pagtataksil yan. Yung iba nga nandyan pa. Naghanap na. Sa bagay. Pero, alam mo yun, sumakabilang boy lang naman siya. Baka magalit siya sa akin. Wala na siya magagawa. Ano, babangon siya dyan. Ay, sorry dyan ha. Bawal mag-joke, diba? Ganito po tayo nagtabanan dito. Alam ko, pero alam mo naman na ikaw lang din kasi nahihirapan. Bigyan mo na friend. lang ako ng 3 steps para makamove on. Number 1. Bawas-bawasan mo na ang pagbisita dito sa sementeryo. Number 2. Bawas-bawasan mo na ang pagpunta mo sa sementeryo. Kasi palagi kang pumupunta dito. At number 3. Number 3, sundin mo ang step 1 and 2. Bawas-bawasan mo ang pagpunta sa sementeryo. At you live your life. Kasi ikaw yung buhay eh. Wala naman na siya. Kawawa naman kasi kung papalitan ko eh. Baka magtampo sabihin niya. Drawing lang ako sa mga promise ko. Hindi mo naman ginawa yan na buhay pa siya. Wala na nga siya. Yan ang isipin mo. Mars, hindi ko kaya eh. Mahal ko si Jan. Mahal ko si Jan. Jan! Alam niyo guys, nabuang na tong friend ko. Okay pa to kanina eh. Jan. Hoy, magulat yung caretaker ng cemetery. Manong si Poltorero, salamat po ha. Nagulat, matapon tong kape. Mayos ka. Jan. Jan! Ba't ganun? Totoo po yung lahat ng sinabi ko. 3 years na yun, pero para bang kaapon lang na namatay si John. Ang bigat sa pakiramdam. Meron nanliligaw po sa akin. Ganyan kayo mga lalaki, mabilis kayo mag-ship. Ginagaya ko lang kayo. Singbait po siya ni John at may resemblance din sa kanilang dalawa. Ay, si JB. O, tama. Dito pa ikinawag. Let's go! Next scene!
Talaga ba? Kaya nga eh. Favorite mo rin pala si Doctor Strange, grabe. Favorite ko kasi Beach yun eh. Beach siya, di ba? How rude, saka straightforward. Ano kasi, ayoko ng mga common kasi na like gusto mo si Iron Man. Marami na kasing Si Doctor Strange, parang nafo-fall talaga ako sa mga taong may crush sa kanya kasi parang feeling ko pareho kami ng personality. Ganun. Basta doktor, gusto mo yung doktor. Hindi ko gusto yung doktor, gusto ko yung personality ni Benedict Cumberbatch. Okay. Kaya pala. Napanood mo na ba yung latest movie niya? Gusto mo manood tayo? Okay sa'yo Hindi kita pinipressure, no pressure. Like kailan My ba? treat. Weekend. Wala tayong pasok. Kurado ka? Sarap ng black coffee nila. Basta bakante ka. Yung in your own convenient time. No pressure. Sige. Weekend. Nood tayo. Game. Okay. Basta ha? Sige, excited na ako Libre mo ako Of course. Ako nagyaya Okay. Kakain din tayo. Okay lang. Kakain tayo. Oo naman, syempre magugutom ako after ng movie, no? Tsaka coffee after. Sure. Ano pa? Ano pa request mo? Siguro yun na lang muna ngayon. Slowly lang muna tayo. Okay. Hanggang sa nanood nga po kami ng sine. Pero pagkatapos nun, Grabe ka. Hindi ka namamansin pag nanonood ka ng movie, no? Talagang concentrate ka eh. syempre kasi favorite ko kasi yun eh. Ba't parang matamlay ka? Meron. Matamlay ba? Hindi, baka napagod lang ako. Siguro nga napagod lang ako. Pasensya ka na ha. Kain na tayo. Uwi na pala ako. Parang sumama pala yung pakiramdam ko. Are you sure? Are you okay? Sure ako. Hatid na kita. Hindi, huwag mo na akong hatid. Uwi na ako. Sige, nakabook na rin naman ako ng movie. Hatid na nga kita. Hindi, wag na. Wag mo na akong ihatid. Okay lang ako. Kaya ko na to. Strong, independent, girl. Sige, andyan na ba yung, ko? Yung... Sure ka, okay ka lang, ha? Oo. Thank you, Pasensya ka na, sumama talaga yung pakiramdam It's okay. Baka may nasabi ba ako? Bye. Ginawa kay JV yun. Ang bait-bait ng tao eh. Wala naman ako nasabi sa ugali niya kasi nga, sobrang bait nga. Na-overwhelm ako dyan. Alam mo, pareho sila ni Jan as in, pagka-gentleman, provider mindset, tapos wala akong masabi. Sobrang pati ka mukha. Yun nga yung dahilan kasi parang, teka lang, baka mamaya ma-fall ako kasi baka ma-fall ako dahil parehong-pareho sila. Baka nanonood si Jan sa akin, sabihin niya, ano yung Netflix? Nanonood siya sa inyo? Nanonood talaga yun kung nasa heaven man siya. Huwag kang tumawa. Si Jan sa gilid mo. Ayan, nakinis ka na ni Jan dito. Ayun, namula ako. Ba't ayaw mo? Ayun nga, natatakot. Halos pares naman kaya sila. So, yun nga. aminin mo, Alam mo type mo si JV, ano?
Mars. Aminin mo. Type, Oo. Oh, sabi. Kasi pareho sila eh. pero sino bang type mo? Si JV o si John? Yun yung gusto kong i-figure out kung gusto ko ba siya dahil kamukha siya ni John o siya yung gusto ko mismo. Yung mismo, taong mismo yun. Yun O tayo hindi mo kay ko alam eh. si Michael. Ayan o, taga Baguio siya. Si Michael. Ayaw mo Eh, basta doon? taga Baguio, babaero eh. Uy, wala ko sinabi si Riley yun. Yan, yung Martin. Ayaw mo. Si Brian, ayaw mo rin. Dami nandigaw sa'yo. Eh, baka magalit sa akin si John, sabihin niya. O si Jay, from US. Ayaw mo no? Taga US si Jay, oh. Daming kachat niyan. Pag taga US, marami ka dyan. Ganda, damay-damay na to, guys. Yung mga bumble yan, ganun. Ha? Ayoko Mahilig na. sa Bumblebee. Ricky! Ayaw mo si Ricky. Ricky? Oh. Ang username niyan, Ricky04 o di apat yung babae. Why? Ayoko niyan. Ay, nako. Ang napaka-choosy mo, girl. Andyan na. Carlo, ayaw mo ng Carlo, eh. Hindi kasi si Uncle Dagol pangalan nun. Abang mo na sabihin yan! May mga past yun eh. Ay, nako, nako. Bigyan na lang dapat din ako nagtanong. May mga... Ano pa? Wala na, tama na yun. Bahala ka na sa buhay mo. Sorry, pero Mars, normal ba yun na ma-feel ko na nakukonsensya ako, nagigilty ako na parang nagtataksil ako kay John? Hindi ka nga nagtataksil. Paulit-ulit tayo dyan eh. Mars, kasi Maintindihan hindi ka kami niya. nag-break. Wala naman kami sinabi na, break na tayo, namatay lang siya. Lumipat lang siya ng ibang Oo nga. ibang dimension, multiverse, pero kami pa rin. So parang nagiging lalakero ako. Hindi ako sanay ng gano'n. Sige na. Mars, parang nagtatansik talaga ako eh. Ikaw mo na yan si JV. Gusto mo makalimutan si John? Ayan na oh, binigay na yung sagot sa'yo. Eh, paano malalaman na siya na yung sagot? Sinandyan siya. Kasi kamukha no. Halos lahat, diba? Malay mo nag-reincarnate siya sa katauhan ni JV. Anong top 3 na signs na siya na to? Top 3 na signs. Number 1, Mm-mm. tawid niya ang ex mo. Okay. Number 2, kasing ugali niya ang ex mo. Okay. At number 3, Hindi ko pa alam kung pareho silang medium size. Eh. medium. Anong top 3? Ayun, ispatan mo na. Ha? Sige, Mars. Yun talaga yung topic natin. Ano yung sasabihin mo sa akin? JB, sobrang bait mo. Lahat ng hinahanap ng isang babae sa partner nasa iyo. Grabe, kahit nagkaroon tayo ng mga conflicts, yung attitude ko, consistent ka sa pagiging mabait at maalaga sa akin. Gentleman ka, Okay. on top of Diretsuhin mo na ako. gwapo ka. Pero, hindi ko pa alam eh. Hindi ko masabi kung ano yung lugar mo sa buhay ko. Pero, hindi to tungkol, hindi to dahil may mali ka ha o kulang ka ha. Kasi, may gusto pa akong ayusin sa sarili ko. Ako to ha. Huwag mong isipin na may something lacking sa'yo. Okay. So, ibig sabihin, wala talaga akong chance sa'yo. I am not closing the doors. Pero, kung sensya ka na. Mahal mo pa rin ba siya? Sana wag na natin siyang pag-usapan para wala ka nang Hindi. kamasaktan. Para mas klaro lang sa akin. Okay lang naman. Promise. Sige. Antayin kita kung maging handa ka na. Talaga? Yes. Sorry galit ka. Of course not. Sorry JB. Pasensya ka na nadadamay ka sa... Huwag ka mag-sorry. It's okay. Thank you, James. No problem. Baka ba? Andiyan Saan dito lang ako? Andiyan na yung move it ko. Sige, alis na ako. Okay.
Ingat ka. Ay may katapusan. Metro's #1